Lo malap ke kum me second na pelum inrola interview for toto chinge. Naki me faka mama yatarie orek maui. Katjewi tapas masih cakra katena wi. Faka aten kipelsi mit amo pa kum del osti. Maten finen na phone na oyana simten. Aki kumin permiti fakta inem na me kum me title lum ko waldom ki maten finen analulu. Apa tadi? Apa bensin lan maten analulu? Okay. Siap selaman kalau pakai na. Aw. Mga tama pa, tinarit mo si Church Pangit, in Osti, una kon si Tinano naluluwa, manunod na lapos kami, mapasket kami sa kita kami kita kasay, kita kawikan na di pinarit mo si Church na siya. Then nga mo, masipang nakatry ang kayo ko na ba yung ready sin matay na kayo si Tinano naluluwa ngayon na, got the cards na panang kanina na casual, but when we got here, after the last. Amala na akaksakin na pa nga takay kaya it's a 2-day event. Friday kaya pa kumtay kumtay kaka tamanas eklagtasik nga lima fee si tal na ta elosin na muli. Tangali nga mo me results ki kakay kaya alan na nga mo may tago mga approach dahil fact mo dahil kakaya ka na phone na malal ka na nga mo nasiksife ng aki panangan mo ngaki tago ng ocean na sumtel nganki ngam na akilin lako kumtel man you guys are able to put it together, put it in context ala po sa masikyak mait ni oro but at the same time kaya kumtel rela masiki nga takay kaya Google mo talent na na kayo show up ngali mo ko so me kaya man nagawa follow fast kami saying ngali mo follow man kayo ngaki na personally fakulo malap na sumtel anaki ko makalimyan kumpa machum ngaki encourage kumtel boy nga rek ma so I was so looking forward mga tala matan la finende yang ito ko I was looking at a beautiful te man nagawa sikyak lumalap ki po si Seldoman at least something I appreciate na pa kulo malap ki kum ang adala kum kafo da kum trailer minit se duo do min ka orela interview singe kay kulo malap good luck we'll see. Yes sir, yes sir. This one goes out to the island boy. What's up, island girl? One step left, one step right, slide. One step right, one step left, slide. Hey, here we go. Hey, let's go.
Alam ko na labarak. Bakit natin pinain ko lang. May tingimana kayo may hananak ko. Kudanan singkat kayo mo ulas kayo ngayon sa ulan tanda. Tari ngayon kayo sa mga makasamot sa ako lang. Ngayon, lang sinata sa mga samsam sila Fiona. Noong pasyente nga ito, pwede sa akin. Buying pasta, Congressman Johnson and the Hunter House. The best ngayon, may kulanay, may kulilo, ulong talan, o nalulog. Yan, talanay yung mauwi. Sisa ko may tensasyon. Kaya nga lang sisa ko lang sumten. Matay kong dala ko kaya upepela akat tekifot. At ako nakainin matendas. Para sa sila kaya pinumulong na mumday ng kulong sumten. Mumday kayo tinawaltan. Kaya mamaya pangit. Ngayon sila prestan natin o naluluwag kung nalalaren ako lagi kung nalituke pasawo pasaya kayo kung dahil kung nalituke reda kayo sila na busilya parang ang sirik maging gas sa'yo tuyak fast may tapol, kaya 9 cents. Napakong dalreda ngayon, kulo na sigmay ko niya 2026. Ngayon ang sa takon may kuka na nalulun pero 9 cents. Patekti sa akin maupe, dahil pulupsi, wema, pakyaw, matandikaw. Pakailang siusot na suntek. Minsa, kaya siya matawag kung kaya dito. Pamalamdan lang siya. Siyempre ka mo, nanutay lang. Namatay ko na. Dapat na pangit pensi nga mo, patete ko. So, 9 cents. Kung pensi niya mo lang na mensis. Pinas mga maganda nga pensi ka to. Thank you, everybody. We welcome you to the island of Kosrae. Well, we win. Mayalin ni Leangi. Mayalin ni Leangi. Welcome you to the island of Kosrae.
balik ko na ngayon. Kita pati po mi kaya unso ko. May kata na ako na tuyak. Dahil mata namin ka na kita pa ito na rundan. Lamalap. Bona, are you ready? The entrance was really nice. Their entrance, really nice. The entrance All right.
think I'm gonna fall over there. Almost done. Just have to
chips talaga, kumanang eh. Oh, mushroom chips. Ano magulo pa siya? Mungkin makanan mereka. How far? Soon ba si Sundalaan? Wala. Where is the leopard?
on the floor. Every step down, just wanting more. Please jump, move side to side. Feel that freedom deep inside. Friends all around, laugh to laugh. Music brings us into the crowd. No matter where you're coming from, tonight we dance, we're always come slow down, feel the heartbeat, hear the sound. One love, one by one, we came to dance, so let's go. Stand up and dance, everyone listen to us tonight. Kiss up, kiss up, with a bad sunlight. Stand up and dance, don't stop now. Break it down, spin around, feel the The next